Hello mga paps. Marahil ito na ang ating pinakamadilim na usapan. Para sa ating topic ngayon, i-review natin ang Lufi. Tada! Lufi Gauge. So, kaya nandito tayo ngayon sa sasakyan at medyo madilim kasi mas maganda siyang i-vlog or pakita sa inyo sa gabi, no? Para yung lighting makita nyo talaga lahat. So, wala naman tayong gagawing against the law. Kemi lang yun. So, ayan mga faps. Susubukan natin yan. Of course, bago yan, ito yung box niya compared dun sa bagong X1, ano. Ang pangalan ng Lufi gauge natin ngayon, which is yung ganito na ang itsura, is Lufi XF. Yung unang lumabas sa atin, like this one, okay, yan yung naka-install sa akin right now, is the Lufi XF. Sorry, Lufi X1. So yun yung previous design niya, and titignan natin kung gaano kaganda tong or added feature ang anong meron itong Lufi XF. So balita ko maganda siya, no. So eto, i-flash ko naman sa inyo kung ano yung kasama niya sa box, and medyo marami siya, no. So medyo mahaba-haba ng konti itong vlog natin, but I will do or paiksiin ko siya as much as possible. So, yan. Let's proceed. I-install natin tong wire na to. And by the way, itong wire na to merong extra na wire. Kung mapapansin nyo, may wire ito na manipis like this one. Yan. Some auto kasi, or you can have it done din sa'yo. Pag medyo bitin ka or bitin sa power or gusto mo siya may backup power, itatap lang yan sa ignition. So, ayun yung mga mapapansin yung kakaiba sa previous design. So, let's get it on, guys. Ating install na para makita ang Lufi. Alright guys, so ito siya. Kapag on mo or pagbukas mo ng engine, pagsaksak mo sa kanya, ito makikita mo, no. Kaya pala siya walang manual kasi nandito na lahat sa display. So, ayan, makikita mo dyan kung para saan lahat ng mga kasama niya and some explanation or what to do prior to installing, no. So, there, parang welcoming note. Okay, so there. It's now searching, connecting. Alright, right now, medyo inaano ko siya, ginagamay-gamay ko pa. Nandito ako ngayon sa pag-change ng logo. So, marami siyang supported na logo. We have Mercedes. We have XF. Dito lang muna natin iset yan sa XF, alright? So, okay, turbo. Oops, sorry. So I believe dapat RPM yata yung nakandun nakalagay. That's the turbo. So guys, change location tayo, no. The Lufi XF, actually tested na to sa D-Max 2014. We also have New X RZ4E engine. Tested yan sa mga ano na yan, models. Also Toyota, Nissan, and Lexus. Also sa Jeep. Yan.
tested itong Lufi XF na to. For older version like Altera and older version ng D-Max, no, we still have the X1. So yun yung compatible model para sa atin. But for this, sa mga bagong ECU or onboard computer box na, no, na modelo. So yun guys, stay tuned lang sa dulo nito, yung features papakita ko. So there you go guys. Please subscribe sa channel natin, ano, and see you again next time.